Ibig sabihin, ROI ka na or nakuha mo na yung return of investment mo. Very simple and easy, di ba? Napaka-importante ng accounting kahit sa small scale farm. Matuto ng simple accounting sa video na to. Magandang araw mga Ka-Off Duty, Jeremy of Duty Accountant. So ngayong araw, may didiscuss ako ang importante sa inyo. Pero bago tayo mag-discuss, kailangan ko munang asikasuhin ang aking mga manok kasi ngayon meron akong 162 na mga manok, 127 sa grower, 3 na layers, and 32 sa pasture. And wala sila pakaalam kung may importante akong vlog ngayong araw, basta para sa kanila, kailangan ko silang asikasuhin. Kaya tara! So ngayon, ito yung aking mga nasa grower. As of the moment, sila ay 3 weeks old. So habang ginagawa ko yung chores ngayong araw, i-orient ko kayo kung ano ba yung ating i-discuss. Ang i-discuss natin ngayong araw ay ang aking expertise, yung aking pinakaunang expertise, ang accounting. Ops, teka lang, huwag kayo mag-exit. Magstay pa kayo kahit ilang minuto, and kung hindi nyo magustuhan or hindi kayo maging interested dun sa ating topic, pwede na kayong mag-exit. Pero ngayon, bigyan nyo muna ako ng chance na i-discuss sa inyo ang accounting. So sobrang dali naman ito, and designed to para nga dun sa mga walang background sa accounting, para naman madali nating ma-monitor yung ating inventory at ang ating mga pera. Pero ngayon, gagawin ko muna yung chores ko dito sa grower. Siyempre, every morning, kailangan ko silang bulabugin para makita natin kung meron bang sisiw na may problema. So, konting tension lang yung ating binibigay sa kanila para nga makita natin kung merong malungkot na sisiw at ma-address kagad natin. So, sa pag-check natin sa kanila, wala namang may problema. And okay naman itong kanilang feeder, may laman pa. And syempre yung ating bulk water. Laging may maraming laman yan. Pero ngayon, ang gagawin lang natin, itong kanilang probiotics, ito lang yung ating papalitan sa ngayon. A few moments later. So ba't ko ba naisipang gawin ang video na to? No? So una, ang accounting kasi ay napaka-importante sa negosyo. No? Maliit man yan o malaki, dapat pinapractice natin yan kasi hindi natin alam in the future. Baka lumaki yung ating business. At least alam mo na yung basic at alam mo na yung fundamentals nung kailangan mong gawin. So tapos na tayo dito, doon na tayo sa layers. So pangalawang dahilan kung bakit ko gagawin tong video na to, kasi may tumawag sa akin, nag-consult siya. Ang sabi niya, meron siyang 200 layers. And kahit 200 yung layers niya, sabi niya, parang hindi siya kumikita. Lahat daw nung nabebenta niya ay napupunta lang sa potoka. I was like, okay, ilan po ba ang ilan ang nakukuha nyong brown eggs sa isang araw? Sabi niya, halos 2 trays daw sa isang araw. Sabi ko naman, medyo mababa po yan para sa 200 na layers para sa isang araw. So tapusin ko lang tong chores ko dito bago ko ituloy yung kwento ko.
So may dalawa na nga tayong itlog, siguro mamayang hapon pa yung isa. Tapos na tayo dito, kaya doon na tayo sa paddock. So asola rin para sa kanila. So to continue yung aking chismis, yung almost 2 trays na itlog ay nakukuha lang pala niya sa 50 na hens. And yung another 150 hens ay nasa 3 months old pa lang. So ibig sabihin, technically, obviously, kumikita siya doon sa 50 hens niya kasi yung almost 2 trays every day sa 50 hens ay mataas na laying rate yan. And nasa investment stage pa rin siya sa 3 months old niya. No? So ang naging suggestion ko sa kanya ay proper accounting ng pera niya, proper inventory ng itlog niya kasi nabanggit din nila na syempre yung kanilang consumption sa bahay nila ay na rin nila kinukuha. Pero kahit na-produce mo yung iyong kinakain, dapat binibili mo yan, maaring sa discounted price pero dapat binabayaran mo yan. Ngayong araw ipapakita ko sa inyo yung format ng proper accounting. Ito mismo yung format ko na ginagawa and para dyan kailangan natin ng counting visual aids. And tapos na rin naman tayo dito kaya doon na tayo sa ating classroom. Unahin natin ang accounting for money. Pero gusto kong reiterate na dapat ang pera ng farm mo, malaki man yan o maliit, ay bukod sa pera mo. No? So sa case ko nga, binabanggit ko naman na sinusoldahan ko naman ang sarili ko para dito sa farm na to, pero hindi siya in the form of cash, in the form of meat siya and ng eggs na kinukonsume namin dito sa bahay. No? Kaya nga, pag ako ay nakakabenta ng mga RTL, ng eggs, hindi ako excited para sa sarili ko. Excited ako para sa farm. Kasi alam ko na hindi ko pera yon. Kasi yan yung nagiging number 1 culprit kung bakit yung ibang maliliit na business, yung starting, ay hindi nila maramdaman yung kita kasi pinaghahalo nila. So, para nga sa accounting for money, so ito yung monitoring na ginawa ko, ito rin yung pinapractice ko, no? So sa accounting for your money, kailangan natin ng 5 columns, A, B, C, D, and D. So sa column A, date. So siyempre yung date kung kailan yung transaction, particulars, siyempre kung ano yung mga binili natin or ginastos natin or nakabenta tayo, diyan natin ilalagay. In sa column C, so ito siyempre pag nakabenta ka, basta may pumasok na pera. Sa column D, yung out, basta lumabas yung pera, gumastos ka. And letter E, yung balance. Dapat yung figure dito ay laging tie up sa kung magkano yung nasa kamay mo na pera. So for example, dahil gustong-gusto mo nang magsimula ng farm, nung January 1, nag-invest ka na sa sarili mong farm. So initial capital yung particulars natin dyan, no? So ibig sabihin, nagpasok ka ng pera sa iyong farm. In, sa column C siya, sa in, so 50,000. And ang balance natin, 50,000. So, technically, dapat nasa kamay mo yung 50,000, no? Sa ganito kasing scale, kahit sa practice ko, yung pera ng farm, cash on hand ko lahat yan. Kasi fast moving kasi and hindi naman mga online yung transactions natin karamihan dito. Bumibili lang tayo sa tindahan, kaya mas maganda nasa kamay natin yung pera. Pero dapat, dahil nasa kamay natin yan, iingatan natin and dapat na doon yung disiplina para hindi natin magalaw yan, no? So yun na nga, dahil ikaw ay excited, nung January 1 din, bumili ka ng materials na for brooder, no? So 2,000 yung ginastos mo dito. So ang magiging balance mo na lang dito is 48,000 kasi ang formula nitong letter E is yung previous ng letter E which is 50,000 plus column C kung meron man minus column D kung meron man. So in this case, 2,000 sa column D, so 48,000 na lang, no? And natapos mo na nga yung DIY mo ng brooder mo. So nung January 10, meron kang dumating na 50 heads na layer type day-old chick. So sa bili ko kasi 90 pesos isa siya, so sa 4,500 yan. So ang magiging balance mo na lang dyan is 43,500, no? Kasi gumastos ka eh. And isa dito na maipapayo ko pa, pag tayo gumagastos, naglalabas tayo ng pera, always count your money after. Lalo na kung bumili ka sa tindahan ng
maraming item, alam mo, bumili ka lang ng 5 kilos na patoka, doon kasi madalas nag-short tayo. Kasi nakakalimutan nating ilista. Kasi sa experience ko, doon ako madalas na short. Kasi minsan, alam mo, sa maghapon, nakalimang punta ako sa tindahan kasi hindi ko na-plan yung bibilhin ko ng araw na yon. And hindi ko siya nilista, may makakalimutan akong ilista, so na-short ako. And kaya sinasuggest ko na pag maggagastos ka, lista ka agad para hindi tayo ma-short. So nung January 10 din, syempre may DOC ka na, bumili ka rin ng booster, no? So 10 kg Integra 1000. So 320. So magiging balance mo na lang ay 43,180. So dapat yan yung nasa kamay mo, no? And fast forward, bumili ka ng mga feed, syempre vaccine, nagpagawa ka ng layer house, yung mga ranging mo. And dumating tayo ng month ng June and nagli-lay na yung egg mo, no? And pagdating ng June, 25,000 na lang yung pera mo kasi medyo maraming gastos yan. Dire-diretso yung gastos mo dyan. Puro out pa. Hanggat hindi nangingitlog yung manok mo, puro out ang pera mo dito. No? Kasi normal naman yun, di ba? Kaya dapat medyo malaki na yung initial capital mo pag nagsimula ka para naman yung PC mo habang hindi pa umiitlog yung mga manok mo ay aabot hanggang umitlog yung mga manok mo. No? So, pag nangitlog na yung mga manok mo, dito na papasok yung accounting for your eggs. And for the accounting of your eggs, kailangan natin ng 9 columns, A to I. So, ito rin yung ginagamit ko sa aking monitoring ng mga itlog ko. Although 3 lang yung layers ko, meron ako monitoring nito simula nung nagsimula silang umitlog hanggang ngayon. Kaya alam ko kung ilan ang itlog nila sa specific na araw. Alam ko ang laying rate nila hanggang ngayon. Alam ko kung ilan na yung naibigay nila sa aking itlog mula nung sila umitlog. And gagawa ako ng bukod na video tungkol dyan, no? So, para sa column A, date. Siyempre, kung kailan umitlog, which is dapat, should be, araw-araw. Kung may 50 laying hens ka, araw-araw. Kasi doon nga sa 3 na laying hens ko, hindi ako nasi-zero mula nung sila ay nag-lay ng egg. Para sa column B, C, and D, kasi nire-recommend natin na at least 3 times a day tayo mag-collect ng eggs. Kasi AM, noon at PM, dahil iniiwasan nating madumihan yung itlog pag nagtagal ito sa nest, maging broody yung hen, kasi at titigil yung pag-itlog nila pag naging broody sila. And iniiwasan natin yung egg eaters kasi pag nagtagal dyan and na-discover nila na nababasag yung itlog nila at pwede nilang kainin yan, mahirap nang i-break yon. So B, C, and D, AM, noon at PM. So dapat kada collect mo, ililista mo na rin dito, no? So column E, yung total natin for the day, which is column B plus C plus D, no? So yung column F, dito yung running total natin. Ang formula para makuha natin yung running total natin is previous ng F plus current ng E. And then, moving forward, column G, yung sold, kung ilan yung nabenta natin sa araw na yon. Letter H, wastage na columns kasi hindi mawawala yung pangit na itlog, nababasag na itlog. So, para mayroon tayong columns dito para ma-monitor din natin yan. And letter I, on-hand na itlog. So, dapat yung figures dito ay kung ilan yung hawak mo na itlog, kung ilan yung nasa inventaryo mo, no? So, yun na, no? So, pagpalagay natin na nasa 80% laying na, kunwari, para lang for the sake of ating monitoring ay mapakita natin. So, sa AM, nakakolect ka ng 20. Noon, nakakolect ka ng 10. And sa PM, bago masarahan yung nesting box nila, meron ka ulit 10. So, ang total natin is 40 kasi column B plus C plus D. Di ba? So, 40. And yung running natin, kasi unang araw pa lang nila nangingitlog, 40 ang ating running balance. So, sa sold, wala ka pang nabenta, wala ka ring wastage. So, ang on-hand mo, dahil ang formula ng on-hand is yung previous ng I plus E minus sold minus wastage. Makukuha natin yung on-hand natin, no? So, June 3, nagkaroon ulit ng itlog, 10 ng umaga, 20 ng tanghali, at 10 ng hapon. So, ang total pa rin natin for the day is 40 eggs.
And yung running total natin, 40 plus 40 is 80 na, no? So, wala ka pa rin nabenta, walang wastage. So, ang on hand mo, 40 plus 40 is 80, no? So, nung June 4, may na-collect ka ulit, 10 ng umaga, 10 ng tanghali, at 20 ng hapon. So, 40 ulit for the day. And meron kang running total na 20 kasi 80 plus 40 na. So, 120, wala ka pa rin nabenta, wala kang wastage, and 120 na dapat yung on hand mo for the 3 days na yon, no? And nung June 5, dumating na ang June 5, nung umaga, meron kang 20, nung tanghali, 10, and nung PM, 10. So, 40 ulit yon. So, ang running total na natin is 120 plus 40 is 160, no? And ito na, ang pinakahihintay natin, nung June 5, may nabenta tayo na 150. And dahil sobrang excitement mo, paggagayak sa trace, may nabasag kang 5. So, sa wastage natin yung ilalagay. And then, so ang magiging on hand natin is yung previous na ay plus 40, yung total for the day, 160, minus 150, 10, minus 5 equals 5. So, dapat meron kang 5 on hand na itlog. And dahil may benta tayong 150 na itlog no June 5, papasok ulit yung accounting for money natin. So, noong June 5, nakabenta tayo ng 150 eggs. So, ang pinakahintay natin, malalam na yung ating column C, which is yung in natin ng 1.5. Halimbawa, nabenta mo ng 10 pesos. Kasi napakagaling mong magbenta, nabenta mo ng 10 pesos bawat isa yung itlog mo. So, 1.5, previous balance plus in minus out. So, 26,500 na dapat yung pera mo sa kamay mo, no? And halimbawa, nung June 6, nakabenta ka ulit ng 50 eggs. So, 10 pesos mo pa rin nabenta kasi napakagaling mo nga. So, 500 pesos ang nabenta mo. So, 27,000 na dapat ang pera mo. And so on. And nung June 6 din, bumili ka naman ng 25 kg Integra 4,000. So, medyo mahal yan. 800 yung half sack na, no? So, magiging 26,200 na lang yung pera mo. So, nadagdagan, babawasan, syempre. And ang maganda dito, sa monitoring na to, kasi nakikita mo lagi yung current na balance ng iyong pera. Di ba? Dapat tie up yan. Kapag yung current balance mo, which is yung column E, is greater than or equal dun sa initial investment mo, initial capital mo, which is yung pinakauna dito sa column C mo, ibig sabihin, ROI ka na or nakuha mo na yung return of investment mo. Very simple and easy, di ba? And balik ulit tayo dito sa accounting for your eggs. So, tuloy tayo, no? So, pagpalagay na, noong June 29, ang running balance na natin is 1,305. And yung on hand natin is 10 na lang kasi nakaka-collect tayo, nakakabenta tayo, no? So, nung June 30, katapusan ng buwan, meron ka ulit 20 ng umaga, 20 ng tanghali, 10 ng hapon. So, may 50 ka nung araw na yon. So, ang running balance natin at the end of the month is 1,355. And nabenta mo yung lahat ng 60. So, ibig sabihin, wala kang on hand nung June 30, nung katapusan ng buwan. So, ano bang purpose nitong running balance, nitong column F? Dito yan, no? Para meron tayong monitoring ng laying rate ng ating mga manok, no? So, ang naging running total natin, 1,355. Ibig sabihin, buong buwan ng June, meron ka 1,355 na itlog na nakuha, no? So, sa 30 days ng June, ibig sabihin, di ba, meron ka 50 heads na laying hens. Ang naging potential mo sana na nakuha na eggs is 1,500 kasi 30 times 50, 1,500. So, i-divide lang natin yung nakuha natin for the month divided by yung possible na potential na nakuha natin, 1,355 divided by 1,500. Ibig sabihin, kung naka 1,355 ka, may 90.33% laying rate ka. So, yun yung importance nitong running balance natin para madali nating ma-monitor yung laying rate natin. So, pwede mong kainin yung self-produce mo. Kasi yun nga yung initial objective natin, no? Magkaroon ng pansarili for consumption. Pero, pag ikaw ay kumuha ng itlog at kinain nyo, kinonsum nyo, considered sold yan. Dapat babayaran mo sa sarili mo yan.
Kasi yung dito nga sa aking 3 layers, pag kami kumukuha dyan, ini-inventaryo ko yan at binabayaran ko. So, hindi naman kailangan na yung full price ang bayad mo kahit discounted or at cost. Pero dapat bayaran mo para naman may pambili ka ng feeds. Kasi kung kakainin mo lang na kakainin, wala kang pambili ng feeds, doon mo mararamdaman na lugi yung business mo. And suggestion ko nga kay ma'am na nag-inquire sa akin, yung nag-consult sa akin tungkol sa problema niya, no? So, dahil nga yung kanya namang 50 layers is nakabukod sa 150 layers, magbukod na siya ng notebook or ng monitoring or ng accounting ng kanyang mga initial 50 heads na naglilay na at ibukod na niya doon sa 150 heads. Para naman makita na niya na maramdaman niya na may nag-i-in siya at more than yung pumapasok na pera kaysa doon sa nag-out. Para syempre business to, kailangan maramdaman mo yung pera mo para mas ganahan tayo at ma-inspire tayong magtuloy-tuloy dun sa ating operation. Kasi pag hindi mo nararamdaman, siguro kaya na rin siya tumawag sa akin, medyo sa kalooban niya, medyo napapanghinaan na siya. In reality, tumutubo naman pala siya, di ba? So, konting kaalaman lang naman sa accounting ang kailangan natin para naman maging maayos yung ating business. Kasi kaya nga lahat ng business, kahit nga government, kahit nga church, merong accounting yan para maging mas maayos yung ating financials at alam mo yung financial position mo, and makakatulong to sa mga susunod mong desisyon kung ikaw ba ay mag-expand or magda-downscale kasi medyo mahina ang kita. And isa pa, pag naka-small scale tayo ng manukan, hindi ko nire-recommend na kumuha tayo ng tauhan dahil for sure, malulugi tayo kasi karamihan nung should be nakita na natin is mapupunta lang dun sa ating tauhan, no? So yun lang mga Ka-of-Duty para dito sa simple accounting natin sa ating maliit na farm. So, madali lang siya, kaya gawin nyo na kasi ito yung ginagawa ko simula nung sinimulan ko and nagwo-work naman siya sa akin, kaya for sure magwo-work din to sa inyo. And actually, hindi lang to para sa pagmamanukan, no? So pwede rin to sa kahit na anong maliit na business. Dito tayo magsimula ng accounting, bookkeeping, at makikita mo agad-agad kung ano yung financial position mo at makaka-decide ka ng tama. Shoutout kay Joan Larissa Vlog at kay CJ sa pagtulong sa pagkuha sa akin ng video na to. So nakaabot ka rin naman sa dulo, kaya naman mag-subscribe ka, hit the notification bell para sa mga susunod ko pang video. And mag-comment kayo sa baba kung may gusto pa kayong part ng farming business na gawa natin ng simpleng accounting, pasimplihin natin at i-share ko sa inyong lahat. Maraming salamat. Ako ulit si Jeremy, the Off-Duty Accountant. Peace.